Una po natin gagawin, palambot tayo ng kamote. Sweet potato po yan. Kakailanganin po natin yung 2 maliliit na kamote para sa ating buchi. Hindi po natin gagamitin lahat yan ha. 2 lang po ang kailangan natin. Make sure na hinugasan ng kamote bago lutuin ito. Pagluto na, balatan tapos gadgarin. Or i-grate natin ang 2 pirasong kamote. Hindi po natin again gagamitin lahat yan. 2 lang po na maliliit. Pagsama-samahin na po natin ang 2 cups of glutinous rice flour. Yan, lagay na natin sa ating mixing bowl. 3/4 cup of sugar. Pwede po ninyong dagdagan kung gusto nyo ng matamis. Pwede nyo ring bawasan kung ayaw nyo ng matamis. Yan, 1/4 teaspoon salt. Pink Himalayan salt po yung gamit ko. Pwede po yung iodized salt. 1/4 cup of rice flour. Bigas po talaga yan, no? So, magkasamang bigas at malagkit yan. And then, yung grated sweet potato natin kanina na 2 piraso. Isama na natin. Yan. Pagkatapos, halu-haluin lang po hanggang sa well combined na lahat, no? Well incorporated na po lahat. Yan. Halu-haluin lang ang lahat ng ingredients, dry ingredients, hanggang sa well combined na po ang lahat. Ayan. Pagkatapos, syempre susunod na natin ang water. Kailangan po natin ng 3/4 cup of water. Ayan. Tap water lang po yan. Mas maganda kung unti-unti nyong ilalagay ang water para matansya po ninyo kung tama na ba yung tubig na inilalagay natin. No? Kailangan kasi makuha natin yung tamang consistency ng ating dough. Hindi po pwedeng sobra, hindi naman po pwedeng kulang. Kailangan tama lang. So, dito sa na to, gumamit ako ng 3/4 cup na water. Tama lang naman po siya para dito sa aking dry ingredients. Halu-haluin lang. Yan, gumamit ng spatula. Halu-haluin. Hanggang sa talagang well combined na siya. No? Pwedeng gamitin ang kamay. Make sure lang na malinis ang kamay pag nag-knead ng dough. Ayan, ganyan lang. Hanggang sa mahalo-halo na siya. Ayan. Pagtapos na, ayan, kumuha ka ng 1 tablespoon ng mixture. Tapos, i-flatten lang siya ng ganyan. Ang ilalagay kong filling ay coconut strips. No, mas maganda pinuhin yung coconut strips para hindi mahirap ibilog mamaya. Tapos, cheese. Yan. Pwede naman kahit anong palaman gusto nyo. Pwedeng yung munggo, no, na pwedeng ube. Pero dito, sa recipe ko, gumamit ako ng coconut strips. Yung nasa bote. And then, cheese. O, chinap ko ng maliliit para hindi siya mahirap palutin. Ayan. Ganun lang, isisil mo and then bibilugin mo siya gamit yung kamay mo. Ganyan, wag mong idiinan kasi pag diniin mo, masisira siya. So, yung kailangan light lang. Bibilugin mo siya ng ganyan, ng light lang yung pagka-diin mo doon sa na yan, sa buchi na yan para maging maganda siya. Maging smooth. Ayan o, kagaya niya no. Tingnan mo, ang ganda na. Yan. Light lang, wag nyong idiinan.
gawing bola. O yan, o, diba? Shining, shimmering, splendid. Tapos, ilagay mo natin sa, ayan, o, sesame seeds. Pagulungin sa sesame seeds para, yan, makot natin siya bago natin i-fry mamaya. Yan. O, yan na. So, ganun lang. Gawin lang yun sa iba para hanggang sa matapos tayo sa pagbilog. Iprito na natin ang mga buchi. No? Make sure mainit ang mantika. At mahina lang ang apoy para hindi ito masunog. At para maluto din ang buchi, no? Mahina lang ang apoy. Yan, hanggang sa maging brown ito. Ganyan lang kasimple paggawa ng buchi, di ba? Charan! Ayan na. Ito na po ang ating buchi with coconut strips and cheese filling. Ang sekretong ingredients po natin dyan, yung yung dinagdag ko, may kamote plus yung rice flour. Thank you for watching. Bye!